ukol. Bata pa kukol. Ang Dagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Minsan lang po kami mag-ana-ana ng pulis kong asawa. Kawawa. Good morning po sa lahat ng laging nakaabang, nanonood ng radyo sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po si Lorna ng Lower Bikutan. May asawa at anak na po ako at opo, pulis po ang aking asawa. Dahil po pulis siya ay lagi siyang nadidistino kung saan-saan. Kaya hindi po talaga siya napapapirme sa bahay. Magugulat ka na lang, minsan uuwi pala, minsan hindi pala uuwi. As in, walang fixed schedule. Ang mister ko pong si Ernie ay may pinapaaral pa po na kapatid. Okay lang naman po yun sa akin. Kasi may trabaho din naman po ako. Kaso nga lang, hindi po ako nakakahawak ng sweldo at ATM niya. Simulat sa pool na mag-asawa kami. Kaya wala akong idea magkano ang pumapasok sa kanyang pera. Okay lang naman sana, kaso nahihirapan din po ako kasi hindi din po fixed yung allowance na binibigay niya sa amin. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello. Mahal. Oh, Mahal, kumusta kayo dyan sa bahay? Okay lang naman. Eto kumakain mga ang anak natin. Ikaw, kamusta? Ikaw ang kamusta? Okay Isang lang. araw wala kang yatang signal o nakapatay cellphone mo pero hindi kita matawagan. Pero wala naman May- ka namang sinabing Mm, hindi tayo magkakaroon ng call.
may inoperationan kami. Naman na. Hindi, yung may inoperation request ko lang naman heads pasugalan. up. Request ko lang ba naman heads up? Oo. Pasensya na. Hindi naman kasi time to time na mabilisan yun eh. Kasi minanmanan namin. So, bawal kaming magdala ng cellphone. Kamusta naman ang health mo? Okay naman. Sure dyan. ka pa. Isa sa dahilan ba't ako tumawag. Hingi sana ako ng 2,000. Kailangan kasi sa bahay. Pasensya ka na kasi yung sinuweldo ko hindi enough sa mga binayaran ko. Medyo madami-dami ngayon eh. Padala na ako ng 1,500 nung nakaraan na. Oo, salamat pero na short eh. Baka pwede. Ayusin mo naman pagbabudget dyan. Sige. Send ko na lang. Sige, salamat. Basta yung bata. Kausapin ko nga saglit. Hello, anak? Papa! Anak, kumusta? I miss you. Miss you, Papa, pero si Mama hindi mo ni sasabihan na I miss you. Nagalit ka pa nang hingi ng 2K. Obligasyon mo naman yun. Anak, ayaw mo na ba akong kausap, anak? Hindi, Papa, dahil... na-miss ko rin naman mama mo. Siyempre, mas miss na miss kita. Papa, bigyan mo si Mama ng 2K. Alam mo. Oo, isi-send ko na. Ikaw, kumusta ang school mo? Okay lang, nakatayo pa din yung school namin. Bata ka talaga. Namimiss kita. Uuwi ako next month, ha? Papa, may napanood po ako sa TikTok na pulis din yung tatay niya. Tapos, yung tatay niya dahil pulis, di ba parang ikaw po na na pupunta-punta sa ibang ibang lugar, city, di ba? Tapos kada city po may naaasawa doon. Ganon din po ba ang papa ko? Hello, anak? Hello? Hello? Papa? Hello? Wala yata signal. Nakakarap ka signal. Hello? Mama, ikaw na nga lang nagsasabi. Jinjin, ano ba yung mga pinapanood mo? Hindi ganun si papa mo. Papa, pasensya ka na. Hello? Napapadalas kasi ito mag-TikTok eh. Papa, narinig mo na ako. Hello, wala. Hindi kita marinig, anak. Mama, Hello? bakit pag akin out of coverage area? Mahal, huwag mong sanayin sa gadget yan. Oo, Papa. Jinjin, tumahimik ka na nga. Sige na, Papa, next papaantay ko yung 2K. Kailangan na ngayon eh. Ha? Please lang. Di pa nga tayo natapos mag-usap eh. Ito naman, masyado Tingnan mo, naman. Papa, ang sungit mo pagdating kay Mama pag nanghihingi ka ng pera po. Nanghihingi ka ng pera. Hello, Ma. Papa! Anak. Mama, tapos napanood ko pa doon sa TikTok. Uuwi ako next month, ha? Papa, anong niuuwi mo sa akin next month? Basta mamamasyal tayo, okay? Sige na. Bye-bye na. Ay, Papa, love you po, Papa. Love you, anak. Isisend ko na lang, ha? Antayin mo na lang. Papa, pasensya ka na, ha? Bawi na lang ako next time, ha? Okay lang yan. Ikaw pa ba? Sige na. Bye-bye. Bye-bye. Love you. Bye-bye, anak. Love you. Love you po. Jinjin, love you. Ikaw talaga. Sige na. Akala ko, Col, ng mga panahon na yun ay magkukusa na po si Ernie na magpaabot lagi-lagi. Hindi ko alam kung bakit kailangan ko pang sabihin na magpadala siya. Parang hindi niya alam yung obligasyon ng isang mister at tatay na may pamilya na dapat regular na nagpapadala. Siya lang po ba yun o ganun dun si Uncle at magiging ganun din ba si Boyet? Hindi ko po alam. Nahirapan na po talaga ako sa gastusin dito sa bahay. Dahil nagtatrabaho ako, mayaya din may taga-alaga po si Jinjin. Kaya nagbabayad din kami ng taga-alaga. At mag-grade 1 pa to sa 1 taon, kaya grade 1 pa lang. Kaya
Dodoble yung gastos. Pero tinupad naman po ni Ernie yung kanyang pangako na uuwi siya sa isang buwan. Papa, isang ice cream yummy muna dyan bago pumasok ng bahay. Ano ba yan? 1, 2, 3. Ice cream yummy. Oh, sige, hindi ako marunong Ice cream good. Turuan mo si Papa, turuan mo. Naku, pag di mo to ginawa, ibig sabihin babaero ka. Ice cream Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Marunong pala ako. Ice cream good. Labas dila. Ice cream yummy. Ding, Ah, ding, ding, ding. anong labas dila? Oy, Ayan, Papa, papasok ka na po. Oh, Papa, Ma. nag-ready si Mama ng paborito mo na. Hi, sir! Nakauwi ka na pala, sir! Papa. Oh, oy, Trixie. Ma, I miss you. Kamusta? Salamat, umuwi ka. Kala ko hindi na naman matutuloy yung pag-uwi mo. Namiss kita. Okay lang. Halika. Nagpaalam ako sa CEO namin na uwi talaga ako. Alam mo naman na miss na rin kita. Uy, parang ang bango ah. Ano ba niluluto mo? Sinigang na buto-buto. Yun, paborito ko yan. Sobrang asim yan. Yun yung request mo, yung gusto mo na papapikit ka. Tapos mamaya, matitikman mo na may asim pa ako. Yun, pinakang Mama, ano best. po yun? Pwede ba Ibig unahin sabihin yung... na titikman na may asim ka pa. Anak, sinigang yun. Pinag-usapan namin. Ma, pwede bang unahin natin yung mamaya na? Yan Huli dito kami, kasi. eh. Ano po yung unahin nyo, Mama, Papa? Anak, unahin natin na kumain na. Oh. Kakain. Sige na, Papa. Kain na po! Ano? Trixie! Walang respeto tong batang to, naiinis. Porket nandyan yung magulang niya. Trixie, maghain ka na. Nakahain na po! Pakiready po Anak. yung patis na may sili para sa papa ko dahil favorite mo niya po yan. Ay, nay, meron na rin pong patis dito. Alam niyo po, hindi po matalino Hindi, si alam na. Trixie. Hindi niya po ako nagtuturuan ng alphabet na nag-grade 1 na po ako sa school year next. Paano ko taturuan? Hindi ko nga alam yung alphabet. Mama, bakit mo nagwaya na yaya, bubo, Mama? Uy. Jin. Sige na, kain na tayo. Trixie, anong mga tinuturo mo dito sa bata? Wala ka ako tinuro, ma'am. Tapos ako pa yung may kasalanan. Hindi ko alam yung abakada eh. Sige na, kain na tayo. Anak, Abakada. pray ka na, mag-pray ka na. Abakada, Naiinis ka. Sarap ng kurutin na batang to. strong kita, Trixie, turang kita. 1, 2, Uy, mag-ate ka. Huwag kang ganyan. Mag-ate Hindi ka niya pa sa... ako tinuturoan rumespeto eh. Oh, from now on, Ready, get ha, set, ate na. Trixie, go. Ate nga, mag-ate ka. Ate Trixie, let's see. Ano yun? Sige. A, B, C, D, go. A, B, C, D, elementary, high school, college, di ka patuli. Di ka patuli, Ate Trixie? Ha? Ay, oo. Kaya Sige na, pala sige na, naka-Felix Bakat. Kain na tayo, ha? Ma, sige na, kain na tayo. Kain na tayo, Papa. Hindi, akin na, Namiss ka namin talaga dito. Ay, pa- Tara. Ote mo, napapapikit ka. Bilisan mo kumain. Dali, bisa natin kay Mamaya mami. ka sa akin. Mama, tulog na ba si Jinjin? Tulog na, Papa. Tulog Ano? na? Namiss mo ako? Oo naman. Dali na. Oh, nakakamil. Walang gusto ko nang umuwi dito. Kaya Kaya... nilinis ko talaga tong kwarto. Oo nga. Para maging Bango. soundproof, tsaka yung kama, inayos ko yung mga langit. Kaya pala may mga... Egg tray? Oo, egg tray dito. Siyempre, nag-ready Soundproof. ako. Sorry, amoy-amoy itlog pa. Kaya pala pinakyaw mo yung mga egg tray ni Oo, Uncle sorry. Noriel. Halika ka na nga dito, Mama. Papa. Miss kita. Basta talaga, pulis matulis.
Gustong-gusto ko na pong sabihin kay Ernie pagkatapos ng gabing yun, Uncle and Tita, na nahihirapan na talaga ako. Gusto ko na rin hingin yung ATM niya kasi ganun yung mga kasama ko sa trabaho eh. Yung ATM ng asawa nila, mister nila, nasa kanila. At sila ang nagbibigay ng allowance sa kanilang mister, hindi ang kabaligtaran. Nahirapan na po ako kaya hindi ko napipigilan magsasabi na po ako. Bago pa man siya umalis ng bahay at madistino ulit ng matagal kung saan man siya city na nakadistino. Hello, Ma? Ma? Anak, Oh, Hello? napatawag po hello. kayo. Hihingi sana ako ng 7,000 at magpapasitiskan kami ng boyfriend ko. Ma, Sasamahan ako. sinabi ko na sa'yo, iwasan mo yung boyfriend mo. Hindi, sasamahan na nga ako eh. Sa halip, Magbibigay- dapat nga ikaw sasama sa akin eh, pero siya pa sasama. Magpadala ka na. Yun naman Amy, senior discount na. Ako nasagot ko na yung bayad sa doktor. Ikaw na lang sa Ma. CT scan. Kailangan ko ng ma-CT scan eh. Di mo kailangan masitis ka na kapag boyfriend ka nga eh. Kailangan Pero ko sabi ko- dahil lagi nga nasakit ang ulo ko. Pambihirang bata naman Masakit- ito. Ma, Hindi mo sumasakit- naman yata ako mahal. Ma, sumasakit ang ulo mo dahil jumowa ka ng bata. Eh, Di mo ba sige. narinig yung payo ni tita? Tama yun. Pero, Oo. yung kapatid mo, nangangailangan din sa Oo, school, yun. padalan mo. Ayun, yung pang-tuition niya, alam mo naman, no, sige, wala nang problema ang pang-tuition. Pero yung pang-date mo dyan sa lalaki mo, hindi ako magbibigay, Ma. Alam mo naman, may pamilya na rin ako, Ma. Bibigay din ako dito. Oy, hintayin ko ngayon, ha? Kailangan ko na, Ernie. Maawa ka naman sa nanay mong senior na matanda na ako eh. Matanda, maawa eh. May bata namang boyfriend. Eh, Sige na. ulit-ulit ka naman. Kala mo, ikaw din na mababae ka naman. Uy, Ma, hindi ako tulad ng tatay ko, ha. Sige na. Babay na. Ay, nako. Padala ko na yung pera para O, sa tuition. hintayin ko sa Gcash ko, ha? Sige, Ma, O, babay. mag-ingat ka lagi sa duty mo, ha? Opo. Sige po. O, sige. Ingat. Love you, anak. Salamat, anak. Salamat. Sige po, Nay. Bye. Ay, itong nanay ko talaga. Oh, Ma, ready na yung gamit ko. Alis na ako, ha. Papa, ingat ka. Pagbalik mo, mag-ready ulit ako ng... Papa, may sasabihin sana ako bago ka umalis. Ano ba yun? Papa, kasi yung ibang katrabaho ko, mga misis ang naghahawak ng ATM ng mga asawa nila. Lahat sila halos. Parang, yun yata talaga doon. Yan na naman tayo eh. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Ayokong may ibang umahawak sa ATM card ko. Eh bakit sila, Papa? Mas matagal na sila Wala mag-asawa. akong pakialam sa kanila. Anong pakialam natin sa kanila? Papa, kasi Bakit baka... mo ba gustong Para i-budget ko, para matuto din ako mag-budget. Kasi Papa, sa totoo lang nahirapan ako kasi di ka regular nagpapadala eh. Kailangan ko pa sabihin sa'yo na kailangan mo na magpadala. Binibilangan mo ba ako? Napapadala naman ako ng 2K ah. Kung kailangan... Papa, saan makakarating yung 2K? Yung yaya natin 7K isang buwan. Minsan na, dami ko ng palawal eh. Sinabi ko naman sa'yo, hindi mo na kailangan ng yaya, di ba? Ba't kumuha Sino ka pa niyan? mag-aalaga kay Jinjin? Sabi ko, iwan mo dun sa nanay ko. Oh, ngayon, Papa, nagre-reklamo ka dahil nagbabayad tayo ng 7K. Hindi, ayaw Minus ni 7K yan, no? Kung wala na yung yaya natin. Papa, kasi may binabayaran akong loan eh. May binabayaran din akong loan. At alam mo namang may pinapaaral pa ako kapatid. Hindi, baka Pinag-usapan na natin yan. baka pag ako yung nag-manage ng finances natin sa family, di ba delegate natin na maayos yung budget tapos mabayaran natin ako na magbabayad ng loan mo regular. Bakit ba ayaw mo ibigay? May tinatago ka ba sa akin? Ha? Darating na naman tayo sa ganyang usapin. Tinatanong ko Wala lang. akong tinatago. Siyempre, pera ko naman yun. Bakit? Sino ba nagtatrabaho nun? Nangialam ba ako dyan sa payslip mo? Nangialam ba ako sa ATM mo?
Hindi, Oh, nangialam ba ako? hindi naman. Oh, yun naman pala eh. Kasi, Huwag mong igaya yung pagsasama natin sa pagsasama ng mga kasamahan mo sa trabaho. sinong pagtatanungan ko? Sila lang naman yung mga kasama ko at successful naman yung mga buhay nila sa mag-asawa. Talaga? Totoo, Nakikita successful nila yung payslip ng mister nila. Ba't ikaw hindi mo pinapakita sa akin? Hindi ko alam kung magkano sweldo mo. Ano, asawa ba ako dito? Minsan ka lang magpakita dito sa bahay. Iintayin pa namin yung tawag mo. Hindi ka pwedeng tawagan. Ano ba kami dito? Kabit ba kami dito? Ha? Pangalawang pamilya ba kami? Alam mo yung trabaho, ang pangalawang pamilya, kasal tayo. Ano ba yung pinagsasabi mo? Ha? Yun yung Dahil sa payslip? Dahil sa sweldo? Yun yung nararamdaman namin kasi. Sino bang nagtatrabaho? Nagtatrabaho Sino nagtatrabaho? Pareho tayo! Ginalaw ko ba yung sweldo mo? Ginalaw ko yung ATM mo? Hindi. Kaya wag mo rin pakialaman yung ATM ko o payslip ko. Naintindihan mo ba? Basic na basic yun, Lorna. Bakit magkapatid mo? Lagi mo pinapadalan. Kapatid ko yan eh. Nag-aaral. Sabi ko naman, bago tayo kinasal, patatapusin ko yan. Pag natapos yan, madadagdagan ko ng 2K. Magiging 3K na yan. Promise ko yan. O ano? Okay ka na? Ha? Parang Paulit-ulit to eh. Every time na uuwi ako, bago ako umalis, aawayin mo ako. Liletsahin mo ako. No, sinasabi ko lang naman. Asas! Tilanin mo. Sige na, alis na ako. Alam mo, nababad trip na tuloy ako. Ernie! Bahala Ernie! na nga dyan. Alis na ako. Ernie! Di ko nagigisingin yung bata. Iiyak na naman yun. Yan na, umiyak na. Sige na, alis na ako. Bahala ka na dyan. Ernie! Ernie! Hirap naman. Chose number one.